kapamilya. Diretso lang ko na kaya ng sayawon, sir. Pero low-key sa kwang self, sa kwang may nagasayo-sayo na. Start ka diretso kag question. Ngano na pamaylain ng mga intro ni karon sa Pero iba? ano yun, sir, di ba? Ikaw jud ka ng icon. Sir Ruby, kapamilya Ay, mas winner ka. O, di ba? Winner ka, kapamilya. Diretso na ko na kaya ng sayawon, sir. Pero pag low-key sa ko ang self, sa ko ang mind, nagasayo-sayo na jud ko ano sa una pa. Alam, murag basig. Oops. Di na lang Di ba, R, pag nag-start ka diretso kag question, ngano na pamaylain ng mga intro ni karon sa Pero iba? ano yun, sir, di ba? Ikaw jud ka ng icon. Kanang murag, kumbaga, murag apelyido na ni mo ABS-CBN. Apelyido na ni mo ang kapamilya mas winner ka. Sir, sa tilan dyan ako. College pa ko, sir. Pag walay klase Sabado. Ako makita nimo. Nagsayo-sayo ka Sige, sa R, TV. dawaton na ko na. Game show host ka Oh, dito. salamat. Kaya at least naabtan ko ni Ara. Ang uban man good, mama daw nila ang nakaabot sa ako. Ay, grabe. Grabe, mas grabe po na. Basin po na ako, apong mama, no? But Yeah. anyway, Sir Rubik, na-miss ka na mo sa TV. Na-miss po na ako ang TV. Di ba, no? Kay murag, aside sa limelight, sir, it's, kabalo ko, passion yun na nimo, sir. Passion yun na. Makita man nimo ang tao nga magtrabaho nga passion-driven, gani. Nga True. dili yun na ingon nga kanang pasikat. Kanang passion yun. Labi na sa ABS, nga grabe yun ba tag sunod-sunod. Ikaw, ang energy nimo bisag pila ka tapings in a day, consistent. Maybe Before. siguro kay tungod na ako'y undiagnosed na sickness. Oh, wait Hindi, lang. I don't want to call it undiagnosed na sickness. Tungod undiagnosed ko. What do you mean? Pwede ba i-share? Undiagnosed ADHD. Ay, Hindi, ganito, during our time, hindi kasi, wala tamang term na ADHD or hindi pa ganun ka. But unaware pa. ang sinasabi sa akin, hyperactive ako. Active. Oo. Pero nung finigure out ko anong ibig sabihin ng ADHD, it's attention deficit hyperactive disorder. Tinanggal lang nila yung disorder, tinanggal lang nila yung attention deficit, tiniwan lang nilang hyperactive. So, it's just channeling my energy at the right things. Yes, murag gibuhat nimo siya into a positive way. Oh, pero hindi ko sinasabi na pag ADHD ka na, judge ka na ganito. Kasi actually there's this one time na meron akong doctor, medical doctor na barkada niya psych. Okay. Then I said na, pwede pa ako mag-take og exam? Gusto lang yun na ako makabalo kung na ako'y ADHD o wala. Kasi feeling na ako. So, Okay. hindi ko lang alam eh. So, sabi niya, Rovic, nga no kinahanglan pa man nimo mahibalan na namamanage mo naman. So, the way I do it sa ABS-CBN on how I, kumbaga, how do you call this? How I release my energy. Yeah. Siguro that's the way of managing it. Pero sir ha, ako wala na ko nakit-an tong kuan. Katong nga aspect mo ginasulti karon. Joy, you exude joy. Ana lang jud ako nakit-an. Joy button press ka na ko. Marag anong inside out, di ba? Always joy Well, button. ano na siguro, nasa are, imong- masayahing bata. Yes. Masayahing tao siguro. Masayahing bata ever since. Siguro ako yung ma-remember na nakasmile Yeah. parate. And tama yung sabi mo, with passion ko ginagawa ang mga bagay. Kasi passion will give you joy in what you do eh. Kung walang passion, walang joy, walang Yes. saya. Di ba? Parang robot ka. Oo, Ginagawa mo lang. walang foundation sa mga Yes. lahat ng ginagawa mo. But sir, Mm. hyperactive day, sabi mo. Mm. Nagtapos ng ABS-CBN. Yes. Tanong mo, saan ko na nilagay ang energy ko? So, oo. Okay. After So, TV. Ganito siya, after 21 years of ABS-CBN, so, amino na lang ako, I started in ABS-CBN 1995 as a dancer. Naging host ako at the end of 96, almost 97. Then tuloy-tuloy na variety show until na bigyan ako ng big break as a game master of Kapamilya Mas Winner Ka. 10 years. And Wow.
reaching the 20th year, 19th year, nagtatanong na ako na, grabe katagal ko na dito, baka anytime mapalitan na ako dito, lalo na Wala siguro kay kapag, mga yung ato na oo, mga paminsan nga, iniisip ko, pag may bagong host dito, ano ko na, paligpit ko na, Hindi, but kidding aside, I had this prayer. My prayer was, Lord, if my mission is done here in ABS-CBN, isa lang hinging ko, Lord, give me a graceful exit. graceful exit. And show me my next mission. So, during Hatag ba? ABS-CBN, on the last 3 to 4 years of ABS-CBN, or 5 years of ABS-CBN, isa sa ginagawa namin sa ABS-CBN, aside from me leading the prayer, was me sharing a word about something, about positiveness, Yes, about happiness, sa mga ano, Yes, fellow audience, sa mga oo, audience, yeah. di ba? Tapos, we end up with a prayer. Little did I know, that was the next mission, Oh, nice. to become a motivational speaker. So, nung nangyari, nung sabi ng Diyos na, oh, ayan, graceful exit ang gusto mo, ikaw mag-e-end ng regional network entertainment game show na Kapamilya Mas Winner Ka. Kasi di ba ang fear natin, baka palitan ako ng mas bata sa akin, or hala, baka paalisin ako kasi hindi na ako effective, ayaw na ako ng mga tao. So what graceful exit ang binigay sa akin? So for me, ayaw ko lang sabihin that time kasi we have mga kapamilya natin na nawalan ng trabaho. Okay. For that time, yun yung nangyari sa akin. So I simply listened. You were ready. Yeah, I was ready and I developed my motivational skills in terms of speaking and training. Yeah. But yung tanong mo, kung paano ko ang spined yung energy ko, lalo yung hyperactive energy ko, Yes. I was on to events, learning trainings, at yung pagmomotor. Well, yun yung isa sa mga Given na, yung pagmomotor. Doon ko na. Yun yung nangyari. So, right now, yan. Motivational host and speaker, doing trainings for corporate, focus on personal development and leadership and team buildings. Kanay mo pagka-motivational speaker, gani, sir. Wala po na sa ingon nga. Naana na sa imuha natural ang kanang imuhang pagka, murag kumbaga, interpersonal intelligence nimo. People person ka, kabalo ka, unsaon kabalo ka makisama. Natural na sa imuha. Pero, wala nimo nagingon nga, ay, kabalo ko ani, nana ko ani. Wala ka nag-settle, ana. Nag-develop pa nimo more. I think in life, manggod dapat manggod ang atong mindset, learner's mindset, hantod sa mawala ta sa kalibutan. Yeah. Learner's mindset is having a growth mindset and not a fixed mindset. So once you have a growth mindset, gusto ka mo grow permanente. Gusto ka maka-learn og new things always. Even from you, I could learn something. Even from my daughter, I could learn something. And as you learn, dili pud pwede na daghan ka gi-learn, gitago ra pud nimo sa imuha. So dapat i-contribute nimo. So it's about growth and contribution. And that's where I always coaching, motivational speaking, training. Dati maulaw ko kay mura ganing feeling nako. Sus basig feeling nila yaga-yaga nang ning akong unsa kay sige di ako mga fears po. Fears, doubts. Kumbaga deceptive man gud ning mind nato, gina-question mo ang sarili. Ato kita unang magkuan sa sarili. Masiyon sa then I realized na this is a calling. Okay. So ang akong hosting is speaking eh. 'Di ba? Kung dati hosting ko kay na ako'y ma-promote na show na mapalipay sa tao, now next mission eh. Remember next mission? Humana akong mission diri. Next mission na unsaon nako pag-continue sa akong talent and skill na gihatag sa Dios na speaking. So sa akong career as a motivational host and speaker, tulo ka butang. Speak, share, serve. Speak, Share, serve. You speak life, you share life, and that is your service to others. Wow. So, mao to. Munang imuhang community, sir, nag-expand gihapon hangtod sa karon.
I really don't know. Kasi ako po tong tipo ng tao na maski extrovert ko ay dili biya ko kanang pala organize. Organize ta tukod tag mga inganing grupo ana dili ko ingana. Medyo extrovert ko but I'm in tipo na dili ko gusto na mag-leader. My God. Kana gyud ang term nako mag-leader kay feeling gi-program lang pud sa ko. Ayaw pag leader ha kay kung mag-leader ka dira murag pahawd-hawd ka di biya kahawd. Di ba? You heard that ano? Yes. Pero for you I think it's natural sa imo na mag-leader ka. Dili jud siguro, sir. Pero di ba you heard that ano Yeah. ginasulti sa ata ba ayaw pag leader leader, kay oo. saka but Ayaw eventually- pagpa-bright-bright. ayaw pa bright kay tawagon ka dira sa maestra, Oo, di ba? Yes. Then you realize na it's a program. Kay tungod sa general na tao, ginasulti nila na kay dili sila gusto. But ang nahitabo di ay kita tanan leader ta. Ang pinakauna na i-lead nimo kabalo ka kinsa? Myself. Imong self to where you want to go. Yes. You need to lead yourself to where you want to go. Oo, kay di ba? Magsugod jud tanan sa sarili. Dili ka Yes. kumbaga, dili nimo ma-influence, dili nimo ma-persuade ang ubang tao kung ikaw mismo. Dili nimo i-lead ang imong Yes. sarili. Kaya di man nila makita. Mm. And true enough, at the beginning, lisod. But there will always be a process on how to learn it. And I think you've heard this quote na, fake it till you make it. Yeah. Di kumutuwa na. Oh, really? Yeah. It should not be fake it till you make it. Kasi once you fake it till you make it, nangatik ka na nagapahawod-hawod ka para mo abot ka dito. Okay. But it should be face it till you make it. Nice. Amina na dili ka hawod, then you will have a learner's mindset, a growth mindset to learn so that later on, asa ka padulong magamit to nimo. And that is where I'm coming from. Kaya gani, once I talk about all, I talk about, once I'm speaking na ang all nako is to amplify learning and leadership. Sir, kani imo ginasulti karon mo ni ang imuhang Motivational. motivational and the direction of you as a life coach. Yeah. You can label it as a life coach, as a mentor. You can Yeah. label it as, Inspirational speaker, motivational speaker. mas yun sa, but in the end, for me, it's just speak yourself. Nice. Speak yourself. But even in my speak, share, serve, actually, maunang calling nako. Tanggalo ni mo si speak, ilisa ni mo smile. That is my calling in my dental career. Smile, share, serve. Na-mention na nimo karon na ang imuhang kuan, ang imong career as a dentist. Dentist. And gamay lang nakabaluan ni sir. Yes. Pipila lang. Daghan pagyapon. Dentist na din na siya. Gani. Naapa ko'y nakita sa post-R na pagkahuman sa ABS-CBN, nag-doktor na dahil siya. Nakuan sila nga nagpaspasa pod mag-ana no after ABS-CBN nag-eskwela, nag-dentist Yes. dayon. But sir bisag ako di na nako sa ABS-CBN ABS-CBN nakabalo. Kay nganong ginatawag kag doc? Doc. Doc. Dati nga. Na, oo. Abi siguro lang na duklon lang siguro ko. Ano ginatawag si Sir Rubik og Doc Rubik? Ana. Antod sa giingnan ko ni Kuya Densyo, dentist daw ka. Hi, Denso. Si Kuya Denso ang si imong Kuya Densyo. cameraman. Mo No? na siya ang kuan. Ah. Mo na siya ang tanan nga nagatudlo sa kuha og mga Maayong butang. maayong butang. Life experiential. Yes. Even ako, nauna man na si Denso sa ABS-CBN. Mga panahon na batanon pa ta. And he is one of those guys na pwede ni mo duulan. Yes, Ngayon, masturyahan. Kuya. Parehas mo. Kuya. Parehas mo, masturyahan, ma-open ang dili ka, Siya ang nagsulti sa. Siya nagsulti sa ako, Okay. Ana. So, sa mga wala Dentist. nakabaluar, actually, ang pagka-host o pagka-dentist, halos parallel na ako ng buhat. So, while nagkakuan ka, sir, Eskwela. during TV days, Nag-eskwela ko kuan dentistry. pod ka, So, mura siya ang akong side hustle. Mm-mm. Side hustle, millennial. Wow. So, sideline pa tong panahon na mo. Mura sideline. siya sideline na ako. Instead, ang ubang tao, di ba, nag-sideline, magtrabaho sa Jollibee. Ang akong sideline tong una, sayaw. Okay. So, kung magsayaw mga panahon sa mga 1993, 92, hihina. Urag na editing.
street boys days, Oo. maneuvers days. So sa Davao, it was rhythmic illusions, grupon labimbo. Katoto siya. So sideline na mo, malipay naman mi. Yes. Musayaw, may bayaran, may 1,000, Ah. magtunga-tunga, may 150, 150. Okay. Unsa man kalipay na mo, ang 20 pesos, paliton na mo kanang tag 5-5 ba, tapos manawag mi sa among mga uyab, sa kanang sa payphone patungo na, Okay. nga na. So that was the life, palit lag makaon, ana. So Life was eventually, simple. nahimo mi sa ABS-CBN, nagasayaw. Ako, nag-proceed ko. Eskwela ko sa dentistry. Pre-dent sa Ateneo. Eskwela ko dentistry dito sa DMSF. Dungan ako na siya. So, nahimo na Dili ko. basta-basta, sir. Yes, dili basta-basta. And it helped me a lot, Art, kasi many of the people didn't know what I went through. I married early. Nag-eskwela pa ko dentistry. Nagminyo ko og sayo. Another responsibility. Yes. And kung dati si Rovic, pabanjing-banjing, nasayaw-sayaw, hosting na ingana. When I got married and I saw my son, the first thing that I saw in him was love and responsibility. Wow. At sabi ko na, ay, hindi na ako pwede magpabanjing-banjing ito. Banjing. So, kailangan ko na seryosohin. So, nung dumating siya sa buhay namin, 1998, sineryoso ko. Yes, okay. Sabi ko, kailangan ko matapos ang dentistry. Itong ABS-CBN, galingan ko kasi wala akong pangbayad ng diaper, wala akong pangbayad. Pang kasi yun yung alam kong trabaho pa that time. Hindi pa ako dentista. Okay. True enough, naging dentista ako. A big help of that are two people. The first is my dean in Davao Medical School Foundation, si Dr. Erna De Maya. What happened, I was on my last semester in DMSF. Wala na ko'y pang-enroll. So? Wala na ko'y pang-enroll. Nag-decide ko na mo stop sa ako kay mutigom ko. Whatever I would earn from ABS-CBN, mautong pang-enroll na ako next sem. Okay. We went into the elevator, kami ng asawa ko. Nandoon yung dean ko sa loob. Tinanong lang niya kami, nag-enroll na kayo? Tahimik ako. Out of nowhere, no? Grabe ang ginawa. Oo. Tahimik ako. Ganun si Ethel na, Doc, ako, wife ko, nag-enroll na. Si Rovic next sem na. Akyat. Ting! Open, labas si Dean. Sabi niya, punta ka sa office ko. Usap tayo. Pagpunta ko sa office niya, Monday, I think it was on a weekend kami nagkita doon. Sabi niya, may bibigay ako. May nabakante na scholarship na just for 1 sem na lang. Okay. 1 sem na lang kulang ko, Ar. Oo. Parang binakante ni Lord yung scholarship na yun for me. Wow. And that is where I finished my dentistry. Wow. Second na tao, Ikit Garcia. Si Ma'am Ikit. Sa ABS-CBN, alam natin, meron tayong regular na pay and may racket tayo pag merong mga sponsors na pumapasok. Ang sabi niya sa akin, Nak, she calls me anak, hindi ko ibibigay sa'yo ang PF mo sa mga racket mo. Taguin ko. And once you're ready to take the board exam, let me know. Buo ko to ibibigay sa'yo para meron kang panggasto sa board exam. Oh, iba din. Nung nagsabi na ako, Mami, ready na ako Ready mag-ano, binigay niya sa akin. Ginamit ko siya sa Manila. To make the long story short, in 2000, lumabas ang result namin on my birthday. Naging dentista ako. Wow. So, parallel yun. Sabay ang pag-host at saka pag-dentista. The nice thing, since I'm a dentist, I could schedule my patient kung meron akong taping or may show. So, that's how I became a dentist. Grabe, sir, no? Kanang murag, ako ha, personally, tanaw lang dyan ako anong pag-eskwela ninyo. Dili magud ko pala ko answer, no? But, grabe, gisabay tanan. Naglisod na gani, working in TV. Mag-eskwela pa jud. Uy, dentistry, dili, medical course na siya. Yes. And you know, ito ha, hindi pa alam ng mga iba. Actually, nag-aaral pa lang ako sa DMSF. Nag-masteral na ako. Oo, kasi ang dentistry, dapat 6 years. Ginawa kong 8 years. Nag-masteral ako, inulit ko yung mga favorite subjects ko. Oh my God. Kailangan siya apason. Wala pa nawala akong pagkakomedyante. But, Diyos ko. I know the reason why you invited me kasi Kana, I sir. know your community and Yes. you want Kabalo to ba ka, hear. sir?
nga sa amo ang community, ako dyan i-take advantage, sir, no? Nga aside sa maghisgot What's Life After TV, kana imuhang pagka-motivational speaker, which is also a gift of gab. Yes. Ako ang term. Karon, you also have this another gift of being a dentist. Helping people, gihapon, grabe. Yes, making them smile better. Making them smile Because I better. always believe, Arna, once I change one smile, or the smile of a person, I change their lives. Actually, dugay na ko nagsigig, paabot ka no sa amang ko invite ni Ara, no? Wala ka, sir. Oy, sige. Pero na naman jud ka din, sir. Magkuan na tag consultation. Kabalo ka, sir, daghang kay pangutan ang mga moms. Mommies. Mga moms jud.